내일 아침으로 한식 먹고 싶어? 응, 좋아. 가자. Anong mission natin today, Maddie? Let me tell you, Kush. So, yun na nga, no? Sabi namin, gusto namin kumain ng Korean food for breakfast. So, nasa na tayo ngayon? Siyempre, yung best place kumain ng Korean food sa Korea. So, ngayon nasa Naiya tayo. Tapos, nasa lounge tayo. Tapos, ang daming tao. So, hindi tayo pwede mag-ingat. Anyway, so, dapat gagawa pa tayo ng maraming tour dito. Kaya lang, 2 hours kami pumila sa check-in. Grabe yung dami ng tao. Pero, bukas lahat ng stores. Anong oras na? Parang past 11? 11, Past 11. Bukas lahat ng stores. PM. Duty free. 11 PM. May mga open na kainan. Pero, may access kasi kami sa lounge kahit di kami nag-business class. Mamaya kikwento namin sa inyo kung paano. So, dito sa lounge, very, very late dinner kami. And then, in like, mga 10 minutes? 10 minutes, magbo-board na kami. And isa pa pala, document din namin yung budget, yung mga nagasa namin going there. Kasi ito yung most expensive Korean breakfast. So far, sa plane ticket, gumasta na kami ng ganito. Each. Tas travel tax. Each din. Yung ride, nag-rent kami ng car papunta dito. Ito siya. And dahil pandemic ngayon, we had to take a PCR test, which costs Ayan, each. ICV. Yung vaccine passport sa Bureau of Quarantine. Ito siya. Each. So, yan so far yung cost ng breakfast na to. Tignan natin kung gaano pa siya angat. yes. Yan. So, kita tayo sa plane. Touchdown! Ano oras na, Maddie? It is now, ano oras na ba? Parang, ayan, 5:06 a.m. Korea time. So, 4 a.m. pa lang sa atin. Yeah, medyo na mali yung estimate natin ng time. Akala natin 6 a.m. dating pala 5. Oh, by the way, ano pala, nung sinabi namin na magbe-breakfast tayo sa Korea, literal, yun lang pinunta natin, day trip tayo. Magbe-breakfast lang tayo. Pero bago ka kasi makalabas ng airport, kailangan muna mag-PCR. Kaya lang, 7:30 a.m. pa yung schedule. Oo nga eh. So, ikot muna tayo. Tignan natin kung anong meron Yeah. dito. Kung mag-land kayo ng gantong time din. And tingnan din natin kung okay lang ba mag-PCR ng mas maaga. Yeah. So, let's go. Okay, so wala palang masyado mapupuntahan dito, no? So far, parang sa paglakad namin dito sa, ano ba to, arrival area, no? Oo. Parang ang bukas lang isang convenience store. And yung mga kuhanan ng internet, which we just did. Oo, nag-book na kami sa Klook sa Manila pa lang ng SK Telecom, no? Na unlimited data na buong Korea na yon. So, sulit na siya. Tapos hindi siya mahal, no? Ayun, yun pala. Cost, magkano yun? Ito siya. Ayan, so dagdag natin yun sa total. Mamaya itatali natin lahat. Actually, nag-speed test ako habang nagbabanyo kay. Kausta? Download speed 20 Mbps, tapos upload na sa mga 2 Mbps. Pwede na yun kung mga maps, maghanap kayo ng kainan. Yeah. So, anong oras na ngayon? 5:52 a.m. Korea Yeah. time. So, 4:52 Manila. So, kahit yung currency exchange sarado, maraming booth na tayo na daanan, di ba? Tapos, puro sarado sila. Yun, so dapat kung pupunta kayo dito, magpalit na kayo ng won sa Manila pa lang bago kayo dumating. Unless nga mag-morning flight kayo, dadating kayo dito ng hapon, bukas na lahat. Lesson learned. Yeah. So, wala ka talagang ibang magagawa dito at this time except magpi-PCR test na lang. Na hindi pa nga natin alam kung pwede na kasi nga 7:30 schedule. So, titignan natin pa kung pwede mag-pop in. So, kung sakaling hindi, tatangalan tayo dito for another hour. Update, pinakita kaming exchange ATM. So, kahit sarado yung mga currency exchange, apparently, pwede mo dito ipasok lang. Tumatanggap sila ng 19 currencies. Merong, eto.
Ang inaalala lang namin, baka pag sinubukan namin to, tapos nagka-problema, tapos walang Okay. tao, kanino kami hingi ng tulong. Susubukan mo natin konti lang. Oo, maliit muna na amount. Passport? O pipindutin ba dapat to? 원하시는 언어를 선택하여 주십시오. Oh. Please scan your passport as shown. Dito kasi. Tapos, close. Please wait a minute. Please take your receipt. Please take your bills. Update. So, gumagana yung currency exchange na machine. So, madali naman siya maintindihan. Basta may English naman na instructions eh. Yeah, so yun yung kung super aga nyo mag-land, tapos kailangan nyo na ng cash. Ayun. Pero ideally, may credit card din kayo. Oo. Yeah, pero kung wala, ayun. So, easy mode naman yun. Mag-figure out nyo rin. Pero, kung kunyari, abutin kayo dito ng 6 a.m. na rin, may mga ilang kiosks na rin na bukas na may tao. So, yun itong dito kas mga 10 seconds. As in, literal, parang nagpalitan lang kayo ng pera. Pero Oo. yung machine, medyo mabagal, no? Pero good to know na rin na worst case kung like gabing-gabi pa. Yeah, may ganong option. Oo. Tapos isa pang update, yung PCR test, sobrang bilis din. Kasi matagal pa namin hinanap and tumawid, umuulan pa. So anyway, so idadagdag natin sa total gastos for today para makakuha ng breakfast sa Korea. So magkano siya, Madi? Ito, Ito. each per person yan. Ayun, so meron na rin actually mga bukas. Nagbukas na yung cafe. Tapos kanina kahit maaga pa bukas yung Loteria, ano yan? Burger Lab. So may mga makakainan naman. So yun, so ngayon, magti-train tayo, no? Yeah. Ayun, so yun naman, hahanapin natin. Sino mo yan? Flexible transportation is on that machine. Good news! Ayan. After na yung maghagdan ng marami habang buhat yung maleta, umuulan. So, hindi kami makalabas ng station. Tapos, too late na kumuha ng taxi from here. So, ang natutunan natin today? Ito na natin today. Mathematics! Ano siya, pag pupunta kayo, mag-taxi na lang kayo. Actually, lalo na kung in this weather and pandemic. Kasi nung una kami sumakay sa train, maluwag. Tapos a few stations later, parang MRT na siya. Oo. Kasi sobrang dikit-dikit. And yun nga, mali pa yung nakuha namin. Meron kasing express. Yung nakuha pa namin yung humihinto sa lahat. Dapat tingnan nyo din kung may express na train na diretso na dun sa Seoul Station. Oo, kasi baka mas malaki rin yung chance na mas konti yung tao dun. Kasi ito lahat ng stops hinihintuan. So, ang daming stops, no? And makakaupo kayo. Oo, nakatayo kami the whole time. Parang almost an hour, no? Oo. Isa pang thing, kung marami kayong luggage na malalaki, hindi talaga advisable na mag-train. Kasi yung ibang stations, ang liit ng elevator. So, pipilitan kayo, parang ginagawa namin kanina na maghahagdan kayo buhat nyo lahat. Oo. So, kung kaya nyo, taxi na lang. Yes. So, tignan muna natin kung anong oras kami makakaalis dito. Hindi pa kami kumakain. Time check. Time check, 10:45 a.m. Anong oras tayo dumating ng Korea? Wala pang 5 a.m. Oo. So, sobrang tagal na. Wala pa kaming kain na matino, walang inom, and walang pahinga. Tapos di pa rin kami makaalis ng station. Dahil sa ulan. Yeah, hindi tumitigil yung ulan. So, kinontak na namin si Jamie, yung Korean tutor namin, and yung friend ni Maddie na nakatira dito. Naghahanap pa sila ng way na mailabas kami dito sa station. Time check. Time check, it is now 11:13 a.m. And hindi kami makapaglakas ng boses kasi medyo chill tong lugar. Tsaka inaantok na kami, wala kaming energy. So, walang tulog, walang kain. So, kung hindi pa nag-book yung friend namin, thank you, Val. Thank you, Val. Super thank you. Doon na kami titira sa station. Hindi talaga tumitigil yung ulan. As in, sobrang tagal na. So, nag-book sila ng Kakauti. Yeah. Yan yung parang Grab, no? Parang Grab taxi natin doon. Nag-try ako mag-register, pero magsisend daw ng OTP. Sobrang tagal ng OTP kasi Philippine number. So, parang hindi ko na nahintay. So, butin lang si Val na yung nag-asikaso. Naghanap na lang siya ng pinakamalapit na establishment kung saan nasang exit tayo. So, ayun, nauwi kami dito sa cafe. Originally, ang plan natin, kakain dapat tayo ng authentic na Korean food, pero hindi nga kami makalabas kasi ulan ng ulan, tapos dami namin dala. So,
Settle na lang tayo for the next best thing. Yes. So, ano yung kinalabasan ng Korean breakfast craving natin? Nakikita na yata nila kanina pa. Hindi, ito nakatakip. Yan. Ham, cheese, egg, sandwich. I mean, technically, kahit anong food naman sa Korea, Korean food. So, ito, magkano to? 16,801. Total na yun. So, tig 8,400. Mathematics! So, kainin lang kakainin lang namin to. Tapos, balik na tayo ng Manila. Ayun, nakalimutan pala namin. Kaya kami may access kanina sa lounge sa NAIA. Kasi meron kaming priority pass membership na ito pwede nyo makuha sa certain credit cards or pwede kayo mag-apply mismo sa website. Ito, hindi ko kabisado. Ayan, so, yung perk niya, yun nga, may access kayo sa mga lounge sa airport. So, kung kunyari siksikan sa labas, makakapasok kayo. Parang may complimentary na, I think, 5 a year. Tapos, pag naubos yun, pwede pa rin kayo magka-access. Plus one guest na parang 1,000 pesos yata. Pero ano na yun, only yung pagkain and yung drinks. Tapos, yung isa pa pala kung bakit kami gabi lumipad, first time to papunta ng Korea. Kasi iniisip namin, normally pag morning ka lilipad papunta dito, dadating ka gabi na, so matutulog ka na lang. Pero binayaran mo na yung hotel. Tapos may isa kang day na nag-leave sa work, tapos wala ka na magagawa. Pero ngayon, pagdating namin dito, sobrang drained din. So, hindi na namin alam kung good idea nga ba na mag-night flight. So, kung na-try nyo, sabihin nyo sa amin. Recap. So, itong breakfast namin, yung ham, egg and cheese sandwich sa coffee. Gusto kami ng, total. Kasama na yung plane, lahat, everything hanggang makarating dito. Tapos, 2 hours ng tulog namin. Tapos, yung sa dami ng nangyari, PCR test ka pa. Tapos, yung mga delay sa airport. Tapos, mali pa yung pinili namin na train. So, kumain ng 6 hours from nung nag-land kami hanggang makarating dito. So, parang, ngayon, inisip na namin, parang sobrang laki ng gastos and sobrang daming hassle para sa ham, cheese, and egg sandwich. So, uwi na ba talaga tayo? 이대로 마디와 쿠시는 필리핀으로 돌아가게 되는 걸까요? 다음 에피소드를 기대해주세요.